mata mo na, napitas ka mata mo. Today is, ano ganun ron? Sunday. Sunday. January 20. 18. 20 di ay. January 20. See? Alam ko yung 2019. date. First day ng storm. Kita niyo yung storm niya, no? So, labas mo na ako ngayon. Bigger storm. Andarin na yun. Bigger storm than before. Ito yung pinakamalakas na storm. Bagyo man. Dili bagyo niya din na sa Moncton. Ma'am, ikaw mag-video, ma'am. Saan na kasi dyan light nga siya gani daw. Gusto ko ako. Na. Okay na yung mga bitbit. Dili matarong ba? iPhone na. Ang sa may bitbitan, biyapi na wala. Wala. Wala na mag-bitbitan gloves? Perfect, hindi malakaw na tayo. Sir, watch it! Next time gani iya, nakita mo iya o bagyo na iya. Snowstorm. Kung magpunta sa bahay natin. Ano na? Hindi na sila makauwi sa house nila. Bakit? Oh, hindi na makadaan. Lahat ng mga tao gusto ko magkakal. Dad, pagkargahang mga bata, Dad, kinakabutas ka, Dad. Ha? Dali, shovel mo muna dali road bed. Hoy! Ano yun mo? Kunti lang ba? Kuha itong shovel dito, be. Kaya tulak na ako. Para di na mo mag... Kuhan. Yay! Pila pa lang na siya. 10 minutes. Bako pa lang Okay, yun. nagsubo, Ang di ba? gloves sa mukha, eh. Ayun na lang mag-shovel-shovel. Di na mo ito mo alsahon. Okay na yan! Okay na yan, sabi ko. Okay na yan eh. Wala kasi siya rin yung hangin. Balik mo muna yung shovel doon, Glay. Run! Run! Yeah, right. Dili lang na. Run ay mabilis, Dre. Okay, go. Yan. Bilis iya.
Ang hangin. Okay. So, grabe yung snowstorm ngayon. Ito daw yung, so far, ito daw yung pinakamalakas na snowstorm for this year. Hindi daw. Kabalo naman ito. Ito yung pinakamalakas For this season. for this season. Okay? So, dito na lahat. Wala pang seatbelt si Sunshine Light. Marunong na mag-seatbelt sa sunshine, oh. Ito yung siya. May car dito, mama. Sa akin na may car. Gani, taguan mo. Shine. Ay, sakyanan sa likod, wala. Ambot. Lagi siya. Tabunan. Shine, bilisan mo. Okay, very good. Okay na yan. Yung sa taas na. Blight, i-help mo muna sunshine blight, be. Oh, yan. Very good. Palit na itong paraan eh. Very good. Yung panahon na. Very good. Sabi Wow. nung nagdala ka gloves. So, kay Matinson siguro ni. Asa? Kani. Kasi kami. Galo ba? Ano nga? Mata ba mo ang kamatin? Sabi nagabot-bot ginani. Wala man siya karon. Basta ibili ni anak niya. Dali, initin mo akin na heater. Nanay, Ano heater mo? mong tanawa dahil lang ba? Hindi na ako makita. Pag please, Jaden, wala kang kuan. Kita rin may sugakot ba? May ba Please, tao kita nasa doon. labas na? Nasa loob na. Nasa At labas. least, Buwag yung mga uwak me. pero Wala naka-design sila man sa bislaan ako. Siguro eh. Ang ilang fur, di ba? Kung nagod makita ni mo kan zero visibility na. Makita man. Pato, matasunod na lang ay. Ani, direksyon na. At least doon, nakagbalay sila. Kay layo pa ilang biliin nun. Yan yan. Tama rin yung wala naman yung sila Bercha. Sa Junay. Iniwan na ba ulit sa Junay, no? Wala naman sila sa kuhan. Tanawa diri o, di naman yung makita ang dalan pa doon sa tuwa. Di ba? Kasi Loy. Kanang kuhan, dito sila. Sini, wala pa kalakaw. Wala ko man nakuhan, oh. Ginanginay lang sa dapat. Nasa nilang balay. Dito dapit sa may church 2. Pero ulanon man po dahil siya, no? Oh, kuhan ra po mo wash.